Testing tayo. Sandali lang po, sandali lang po, sandali lang po. At siniset up pa natin ang ating live. Sandali lang. Napaka-importante nito dahil malaking issue yung pag-uusapan natin dito dahil mula ito sa cancer. Sandali lang ha. Doon sa cancer na nangyari ngayon may cancer na si si Doc Lisa. Inayos ko lang. Ang hirap at wala akong live na ba tayo? Tingnan natin kung maano na sa live Malinaw ba ako diyan? Sandali. Bubuksan ko lang itong YouTube Ang pag-uusapan natin napaka-importante dahil ito tungkol kay Doc Willie Ong at Lisa Ong na pareho silang may cancer. At nakakalungkot. Nakakalungkot ito dahil teka natin, tignan ko kung yung live ko may sound. Yun, may sound, So, okay. Ganyan natin, Ito ang nakita nyo, nalaglag. Paano ko magagawin dito? Kailan maitali ko ito rito? Wala kasi akong assistant, yung mga ko. May ginagawa Sandali, pasensya na kayo At sandali lang naman to. Ayan, tumutumba. Hindi ko namamalayan. Tumutumba na pala. Ano bang gagawin ko? Tungkol sa kanilang update at history. Pag sinabi kong history, yung ginagawa kanilang current history ng therapy. Tingnan natin, pumasok yung sound. History yung... yun, may sound, current history ng therapy natin. Pumasok yung sound. Kasi nalaglag kanina, baka na Alam nyo, doon sa etong video na ginawa nila, ito, actual video. Ito. Sa lahat ng mahal kong followers, meron na kami babalita sa iyo. Medyo babalita. Si Doc Lisa, may breast cancer. Nagki-chemotherapy na siya. Kaya nakita niyo medyo nakakaligo na. And one day, baka matanggal na rin yung buhok niya. Ang araw po sa lahat ng mahal kong followers, long time no see. Meron na kami babalita sa iyo. Medyo malungkot na balita. Pero, nakita niyo? Nagkaroon ng cancer si Willie Ong. Alam naman natin yan. Tapos, yan nagkaroon ng cancer. Nagpa-therapy sa Singapore at nagpa-chemo. Ngayon, nasa ongoing pa rin ang niya, Bagasan, stable but nasa observation stage siya, Kaya lang, doon sa mga tao, ito, mabait na tao ito, Nakakalungkot itong mag-asawa, Hindi ko personally kilala, hindi ko ito personally nakilala, Pero ito, kaibigan nung kakilala ko. Sabihin natin kaibigan ko rin. Mababait na tao talaga ito. Ang palagi nilang makatulong sa kapwa, yung sa financial, secondary na lang sa kaya. Kaya sila nag-YouTube, makatulong, maibigay lang yung mga tamang impormasyon sa ating kalusugan dahil ang kalusugan ngayon ay nagkakaroon ng problema. Which sinasaluduan ko sila ron. Nag-aral sila ng medisina, sila mag-asawa. Ang nakakalungkot ay sila parehong tinamaan. Ngayon, ano natin dito?
bakit dapat natin pag-aralan ito? O pag-usapan, ano? Alam niyo, apektado tayong lahat dito, pati kayo. Lahat, yung mga followers ko. Dahil ito, mag-asawa ito, na matitinik ito. Natatandaan nyo, nagbablog nga sila, marami silang herbal na sinasabi, na makakatulong, mga ganun ba? So, they're quite well-versed doon sa ano. Yan, ginagawa nila, hindi... Yes, siguro kumikita sila sa pagbablog. O okay na yung given na yun, ano. Pero, ang motive naman nila ron, hindi naman para ano yun ng tao. Wala doon sa ano na yon. Sa angulo na yun. Ano, teka muna, nagluluko itong ano ko. Wala kasing ano ko, yung mga tao ko na eh. Umalis na eh. Ayan, siguro stable. Ito po kaya. Sandali ha. Importante ito. Huwag kayong bibitaw. Napaka-importante nito. Ayan ha. Lagay natin yung microscope dito. Takko. Ayan ha. Sandali. Okay. Ilagay natin. Sandali lang. Pasensya na ha. At napaka-importante itong pag-uusapan natin dito. Sa dami ng inano ko, ito. Stable na kaya ito? Ayun. Dali, medyo muga. Okay? Tingnan natin kung gumagana ang live natin. Ito, tinitesting ko dahil baka... yun. Kasi nalaglag na naman eh. Oh. Okay. So, dito tayo, no? Ba't ko nasabi napaka-importante nito? Mabigat yung sakit na umabot sa kanila. Maring maagang, bata pa sila eh. Ako, 70 na ako maging. Nasa 71 na ako, no? Sila, I don't know, mga 60, early 60 o late 50 na sila, no? And don't forget, mga espesyalista nito, mga doktor ito, siguro kung titingnan yung mga vlog nila, they're very, yung sila, nagpo-promote sila ng healthy living para makaiwas, isa na yung cancer. Unfortunately, sila mismo nagka-cancer, si Willie Ong. So, maraming maraming nagtaka, bakit ganon? Healthy living na itong mag-asawa, emotionally and physically, bakit nagkaroon ng cancer si Willie Ong? Pinag-usapan. Isa na nga ako nag-comment doon eh. Isa ako sa nag-ano ron. Ngayon, siyempre, dapat nating malaman. Dahil kung nangyari sa kanila, doktor sila eh. Ako, doktor ako. In naturopathy nga lang. At lalo na kayo, kung hindi nyo iintindihin itong sasabihin ko, talo kayo. Kung hindi nyo iulod ko, kung hindi nyo iintindihin itong sasabihin ko, talo kayo. Kailangan magkaroon kayo ng kaunawaan dito para huwag mangyari sa inyo. Dahil kung nangyari nga kay Doc Willie Ong, sa inyo ba hindi mangyayari yun? Don't forget, si Willie Ong, parang may kaya. Ito, nagpa-therapy ito, sa Singapore nung nagkaroon ng cancer. So, we're talking many millions of pesos ang ginastos niya. Hindi naman inanuan ng gobyerno ito. Ewan ko kung tinulong, pero hindi naman malabo. Walang ganun, At the same time, eto na. Ngayon, ito, nasa mahigit 1 taon na ata si Willie Ong na, nagpa-therapy pa ron. Siguro may 1 taon na siguro. Mahigit. Eto naman yung asawa niya. Medyo mabigat. There was something wrong na kailangan natin pag-aralan dito. At kung babaliwalain niyo ito, yun nga, sinabi ko sa inyo, talo kayo. At saka ako, isa ako sa makapagbibigay ng accurate assessment, analysis, assessment sa nangyari sa kanila. Bakit? Kasi araw-araw may cancer akong tinitherapy. Minsan hindi na nga nagpupunta, dahil nasa Mindanao sila, nasa Amerika, nag-uusap na lang kami. Maliban pa yun nagpupunta rito, na physical nagpupunta talaga dahil na taga Metro Manila lang eh.
Pero iba, kaya ako pag umuwi, nagte-therapy ko starting 12 o'clock. Minsan, bihira yung 11. Tuwing Sabado lang yung 11. Pero kadalasan, 12 to 1. Kasi nga, yung umaga na yon, doon ko ini-entertain yung mga taong nasa ibang lugar. Tanong sila sa akin, mga dating pasyente. Alam niyo naman, palaging may nararamdaman yan eh. In-entertain ko sila. Hindi pwedeng hindi. Pag pumasok ko sa field nito, yung inquiry, i-entertainin mo yan. So, yung karanasan ko, since 1978, na ang naging sakit ng misis ko, 1978 bago ka magkasal, hindi siya makahinga. Paggabi na, namumutla. Dinala ko sa napakaraming doktor, 18. Kasama na yung pinakahuli Philippine Heart Center. Kaya ako, nag-decide na ako, pag-aralan ko ng sarili. Bakit? Eh, dami ko nang nakakaaway na doktor eh. Isipin niyo, pumayat ang misis ko. Hindi nga alam. Ang problema, ito eh. Accept naman natin yung mamatay. Nagkasakit, wala nang remedyo, namatay. Accepted ko yun ha. Sabi ko nga sa doktor, okay na, tanggap na yung misis ko kung mamatay. Kasi payat na siya, nahihirapan na rin. Pero malaman ko naman kung ano naging sakit niya. Hindi nga alam mo, sabi, walang sakit ang ang misis mo. May nagsabi naman sa akin, siyempre, nagtatanong ako eh. Alam mo, yung misis mo, nakulam yan. Eh ako, hindi ako naman naniniwala dahil ako, iglesia ako. So, doon ako nagtataka. Kaya ang laking question sa akin, bakit ito ganun ang sinasabi? Pag sinabi kong nakulam, sa aming hindi kami tinatabla nun kung mataas ang faith mo. Pero pag mahina, maring tamaan ka. O yun ang naging Kaya madalit salita, na-challenge ako nun, ang ginawa ko, ayusin ko na naman ito. Medyo nagluluko itong ko Akala ko stable na eh. Sandali lang. Konting tiis lang kayo. Ayan. Okay. Na-challenge ako dahil hindi naman ako naniniwalang tinamaan ng kulam ko. Pero hanggang ngayon, ang maraming albularyo, kapag ang pasyente tinest doon sa CBC, mga test na walang makita, 100% nila ng mga albularyo nakulam yan. Sa akin, hindi. Kaya nag-research ako, nagsarili o tingnan nyo. 1978, bumili ko ng libro. Ayan, gaano kaluma yan. Nakikita nyo ba? Sira na nga. 1978. Isa lang ito sa binili ko. 4 ito, yung 3 nasunog kasi isang bahay namin. Sa Tondo nasunog. Nakasama yun, 1980. 81, nasunugan. Kami nakasama yung 3 libro. Pero buti nga ito na, iwan kayo, meron ko na ipapakita sa inyo. Talagang pinag-aralan ko dahil naghirap man ako noon, buti na lang yung natitira kong pera, ibinili ko nito. Hindi ako nagkamali. Pinag-aralan ko mula dulo ng kuko hanggang dito kung bakit malakas ang ibang tao, nagkakasakit ang tao. So madali saan lumawak. Hanggang sa nakapag-formulate na nga ako. Yung formulation ko, yung ibinibenta namin ito. Ito. Hindi ko alam, baliktad ito Pero oxy ito, tsaka natural. May FDA ito may FDA. Na-develop pa yan, hindi ganyan-ganyan, hindi pa nanoprocess yan. Yung standard lang na katulad ng ibang ginagawa. Pagkainom niya, gumaling siya. So, nasabi ko lang sa inyo ang karanasan ko, hindi lang sa sakit ng misis ko, sa kakayahan ng doktor. At hindi ko naman sinasabi hindi natin kailangan ng doktor. Ang sinasabi ko lang ito, hindi tayo dapat magtiwala sa lahat ng sakit sa isang doktor, 2 doktor, medical doctor inuulit ko. Dapat sasangguni rin tayo sa natural. Kaya ako nag-aral ng naturopathy. Awa ng Diyos, nagkaroon akong PhD, nag-aral ako sa Europe. Pero bago ako nag-aral, marami na akong karanasan. Ang dumaan sa akin pasyente, siguro hindi lang 10,000, noong time na yon. Kasi kailan lang naman ako nag-aaral ng sa Europe. Graduate ako last year lang this year ng January, Nag-master, parang ko lang.
Ganun na nangyari. So, yung maririnig nyo sa akin, true story, at ang maririnig nyo sa ipapalabas natin dito kay Willie Ong, true story rin, ha? Okay. Ito. Ilan na tayo? Ito ba yun? Hindi yan. Ito. Ang maririnig nyo rin dito, true story rin. Ha? Kaya, ano nyo, i-focus nyo yung inyong attention dito, huwag nyong baliwilain. Dahil kung kayo, nakaipon ka 1,000,000, ubos yan, wala yan, kulang na kulang. At kung may naipundar kayong bahay, 5,000,000, kulang pa rin yan, maibebenta mo nyo lahat yan. Samantalang, samantalang base sa karanasan ko, hindi ganun kabigat. Ito, true story to, real people ito, real na tao na nagka-cancer lahat. Isipin mo, magkano ang ginastos ko ng pinagagamot ko yung misis ko? Ilang doktor? 18? Just imagine, ilang ospital? 6? UST? Kung saan ako nagpunta? Mary Johnston, kasi tundo ko Mary Johnson, malapit. Naubos nga yung pera ko, naipon ko siguro. Gumasos ako ng 150,000. Wala naman. Wala pa. Doon tayo na siguro siguro, anyway, sabihin na natin, ngayon ko lang siguro mga 100,000. Pero malaking pera nung panahon na yun. That's 1978. Inipon na yung mag-asawa yun. Trabaho kasi kami tatrabaho eh. Halos naubos siguro, wala na 5,000 na tira sa amin. Wala na. Ni pambayad nga sa upa sa bahay na Pero yung natitira kong pero, alam nyo, naibili ko ng libro. Una, isa. Tapos, nakaipon-ipon ako, 2. Yung isa pa lang, ito yung unang-una yung pinakita ko sa inyo. Tapos, ginanahan ako, ang galing Ayun, doon ko na dagdagan sana. Ang ginawa ko lang ito, ni-research ko lang ito. Yung 2 ito. Na-improve nga lang ito, no? Natural, ito naman yung Oxy. Ha? Yan. May update ito. Kaya ito, matagal na yan eh. After na nabigod yan, pinag-aralan ko, dahil surrender na ako. Sino palalapitan ko? Wala na yung Philippine Arts Center. Galing na nga ako ron. Yung pinainom ko sa kanya, alam mo simula nun, nagbago na yung pakiramdam. So, ano na-validate ko ron? Dapat, anong na-validate mo? Ano yun? Kailan yun ang maging goal natin, maalan natin? Ang na-validate ko rito, hindi pala lahat ng sakit pwede mong sa medical doctor. Tandaan nyo, medical doctor. So, lumipas ang panahon. Nagte-therapy na ako. Nakapag-abroad ako, kaya ako naging microwave satellite engineer dahil pinag-aral ako sa the government. May scholar ako ron. Hanggang yun ang naging posisyon ko for many years. Nadagdagan pa dahil ang tao hindi nabubuhay sa food supplement, chemical. Mayroong electromagnetic field din, kaya inadagdag yun. Ang karunungan ko. At ano pa naging dahilan? Kung kilala niyo si Juan Plavier, Dr. Juan Plavier, kaya lang ito, balik tadong nito, pag inilabas ko, kasi sa paano ko may dalihan. Dr. Juan Plavier, nagkaw. Pero, napansin ko, pumasok sa naturopathy, nauna pa, hindi ko alam kung nauna ako sa kanya, hindi ko alam yan. Pero pumasok sa naturopathy, marami na sinasabi, mga gagawin. Kasi siya mismo, nakaranas, marami karanasan sa delbatit at medical practice. Kaya inilaban niya yun, mabigat na. Inilaban niya sa Congress, inilaban niya sa inilaban niya. Dahil sa yung napag-aralan ng doktor, kulang, lalo na sa cancer, lalo na sa cancer.
Balik dito. O yan, ha? Yan. Okay? Tingnan nyo to. Republic Act 8423, December 9, 1997. An act creating the Philippine Institute of Traditional Alternative Healthcare. Ito yung alternative medicine. Na isa batas ito. Kung titingnan nyo to, sino ang dapat mag-aral ng alternative healthcare? O, ayan o, Article 3, Section 6D. To organize and develop continuing training for sino? Physician, o mga doktor, medical doctor, nurses, pharmacist, physical therapist, and professional healthcare and student, as well as scientists, research manager, extension worker in the field of traditional and healthcare. So, ibabalik uli. Kasi baliktad dito pagka inano ha. Ito yung ano. So, malinaw So, dito, nagbabalidate dito. Kaliming validation, di puro kwento tayo rito Dahil katawan ng tao to, hindi natin pwedeng magbida-bida tayo rito. Hindi pwedeng ganyan sa dahil magagalit ang Diyos sa atin. Magagalit sa atin ang Diyos pag nagbida-bida tayo tungkol sa health. Lahat ng tao mahal ng Diyos. Kung ikaw may karunungan na makatutulong sa tao, gawin mo yon. The best you can, So, ginawa ni ni Juan Clavier, na yun nga, nalagay na riyan. Isang dahilan, isipin mo, para niya ron, sa dami ng problema na katulad kong naranasan na hindi natulungan. Nasa kanilang sakit. Tingnan mo lang, testingin muna natin ito. Yung baka nawala na yung sound, then nilipat ko yung Misa kasi, sasalita ako, wala. Okay? Dere, testing ko dahil baka. Yun. Meron naman. Okay? Ginalaw ko kasi yung camera Kinig kayo Ito, i-share nyo ito habang nagsasalita. Ako, kung magagawa nyo i-share, salamat. Tandaan nyo, ang sasabihin ko, totoong istorya, hindi kwentong kutsero. Dahil ako mismo, ang tinitherapy ko ngayon, napakarami. Nasa 400 na ang cancer ngayon. Naipon yan, lalong dumami nung nagkaroon ng COVID vaccine. O, balik na tayo. So, naipakilala ko na sa inyo, kung bakit hindi na-validate ko ito sa inyo na hindi dapat lahat ipagkakatiwala natin. Sa isang doktor, medical doctor, o dalawang medical doctor, dapat magpaano rin kayo sa doctor of naturopathy. Pag doctor of naturopathy, hindi rin isa. Maring dalawa. Pero pag binalidate yung ganun, kasi napakaraming sasabihin yan, iba-iba, katulad ko, iba sinasabi ko, iba sinasabi. Sabihin lahat maganda, pero ano yung nararapat sa'yo? Ano man ang maging suggestion nila, dapat ganito. Dapat, make silang testimonial, hindi dahil nagkwento ko na, ang daming gagaling lalo na yung bagong graduate, kailan may testimonial na mismong pasyente, real time, real people, real person with cancer. Yun ang hahanapin nyo yung testimonial. At kung paano niya, halimbawa, napagaling niya, kung sabihin niya, i-claim niya, napagaling niya, paano niya ginawa yun, ang naging proseso. Dahil kapag ang naano nyo, maliit lang ang karanasan, hindi ko niya, maring mapagaling niya, pero don't forget, maraming sakit na nangangailangan ng malawak na karanasan. Example, yung cancer. Yung cancer, kahit gumaling ka, pero don't forget, ang cancer is parang boxing yan. May round 1, panalo ka. Round 2, o katulad kay Willie Ong. Buhay pa siya ngayon, nanalo siya sa round 1. Paano yung round 2 pag umatake yan? Kaya siya, under observation pa siya. Si Willie Ong mismo. Dapat malawak kayo. Kaya nung nakaraang video ko, sinabi ko, kasi maraming nagmamarunong Maring doktor, maring kaibigan nyo, anak nyo.
bago kayo magrekomenda, may responsibilidad kayo. Bago nyo gawin ang pagte-therapy, kung ikaw ay Doctor of Naturopathy, may responsibilidad. Ito ba, na-test mo na? Kung ikaw naman nagre-recommenda sa isang doktor, napag-aralan mo na ba? Ano ba ang paliwanag niya? Anong lalim ng research niya? Ilan ang natulungan niya? Dapat ganun. Huwag kayong rekomenda. Masama yan dahil buhay ang nakataan dyan. May assignment kayo, may work to do. Yung due diligence ang tinatawag. So, balik na naman tayo. So, nabalidate ko na sa inyo na hindi kayo dapat madaling, porket nakausap nyo na, hando na kayo, lalagyan nyo na ng pera, pagdidesisyon, pag-aralan nyo, aatras kayo ng konti. Pupunta as perspective, titingnan nyo, kasi buhay to eh. Lalo't kung mahal nyo sa buhay. Ano? Huwag kayong Kaya lang, ito. Paano kung ang problema ng mahal nyo sa buhay, between life and death? Ibig sabihin, pag yan, nagmamadali, lalo kung may pain, naku, ang desisyon nyo dyan, yung leeway nyo, para makapag, kayo sa ibang doktor, wala na. Kung sino yung nakausap nyo, malamang yun ang paniniwalaan nyo. Kaya ito itunuturo ko sa inyo, baka dumating sa inyo sa buhay nyo, ngayon palang pag-aralan nyo na, huwag kayong pabigla-bigla. Huwag kayong pagbigla-bigla. Dapat, ngayon pa lang itong sasabihin ko, eto, naka-live tayo, no? Magkakaroon ito ng file sa YouTube channel ko. Alam niyo ba yung YouTube channel ko? Ito. Pupuntahan nyo ito. Sabagay, kaya nyo nga nakita ito siguro dahil sa YouTube channel. Ayan. Panonoorin nyo. Ito yung YouTube channel ko. Ismael Abiso, PhD Doc in Naturopathy. Panonoorin nyo yan. Reviewin nyo dahil hindi nyo kayo, kung wala kayong pakialam sa sarili nyo, magkasakit, may ganun talaga eh. Hindi ako interesado lang, okay lang sa akin magkasakit. Okay lang. Baka mamaya, hindi kayo interesado, pero pag nagkasakit kayo, laking pera, matataranta kayo. Kaya kailangan pakinggan natin ito. Dahil ito, murang halaga, libre kong ibibigay sa inyo, bibigyan ko kayo ng karanasan. Pinagsama-samang karanasan na dumaan sa aking buhay, ipaliliwanag ko siya sa isang oras lang. So, madalit salita, sila Willie Ong, eto na. Anong estado nila? Ito natin. Ayan. Ulit, sasabihin ko sa inyo, no offense kay Willie Ong, kay Doc Lisa noon. Sila nagawa ng video. Panoorin nyo to. Itong ito, para magkaroon din sila ng views. Kasi gusto nila rin yun Ito Trends Today. Ayan. Parang ito yung nila. No? Hindi ko nababalik rin kasi kasi gusto ko nakikita yung mukha ko akong kasalita. Ito, ang tawag dyan, Trends Today. Puntahan nyo yan. O i-type nyo lang, makikita nyo naman sa Dito, panoorin nyo lang, ano nasa loob nito? Ipaniliwanag dyan, nagkasakit siya, si Willie Ong, si Lisa, at anong therapy, nagpapakimo sa ngayon, at yung mga iba-ibang therapy pa. Yan, hindi ko i-discuss dito in detail sa mga susunod kong video. Pero sila, nila. Magkakaroon kayo idea, katulad sa chemo, proton therapy, immunotherapy, at mga iba-iba pa. Nagagasos kayo ng milyon na hindi naman bagay sa mga Pilipino ito. Dito, ang masasabi ko lang, sila Willie Ong, ginawa nila yan bilang isang honest at mabuting tao na gustong tumulong. Pero, titingnan natin kung tama ba base sa nangyayari ngayon. Base sa nangyayari ngayon. Hindi pwede kung ano yung sinabi lang, susundin natin. Dito sa akin matututunan yun. Dahil ako may karapatan magsabi. Una, i-analyze ko sila, ba't sila nagkasakit? Kaya kong sabihin yun. Base sa akin, sa aking opinion, technical opinion, karanasan, dahil araw-araw, nagte-therapy ako. Hindi man dito, minsan maraming nagtatanong sa akin, di ba sabi ko kayo nyo, may 400 cancer na sa akin. Ibang sakit yun. Maraming breast cancer, sumunod, ovarian, sa mga lalaki, lung cancer, prostate, yan, dalawang yan, 4 na yan.
breast, ovarian, lung cancer, prostate. Number 1 prostate sa lalaki, number 1 sa babae yung breast cancer. So, iba-ibang sakit ha. Although marami pang, pero yun ang apat na yan, ang nasasabihin mong 90%. Iba, konti na lang yun. Brain tumor, konti lang yan. Yan, ini-entertain ko. Kaya pag nagpunta kayo rito, meron kayong breast cancer o may cancer kayo, binibigay ko yung messenger ko kasi gusto ko ako mismo ang sasabihan nyo pag may problema kayo. Kasi lalo na yung nagpakimo. May nagpupunta kasi rito, nagpakimo na eh. So, kadalasan yan, halos lahat, ang may breast tumor o may cancer, kadalasan yung pain, which yun naman ang sinasabi nila. Kaya may nagtutugma kami. Ngayon, babalik na tayo. Bakit silang dalawa nagka-cancer? Tingnan natin yung opinion ng iba, ha? Bakit nagka-cancer sila? Minsan, binaba sila. Ako, hindi. As long ang tao nagsasabi ng totoo, honest sa kanilang sarili, gustong tumulong, okay yun. Halimbawa, merong problema dahil mali, pero ang intention, okay kasi ginawa niya at their best, di ba? Pero huwag natin ibabas. Magbigay lang tayo, opinion, ano? Tingnan natin dito. Magbigay lang tayo. Huwag ganun kasi may pinagdadaanan na sila tapos gaganunin pa natin. Ako, isa side ko, hanggat mali tulungan natin sila. Sasabihin ko yung karanasan ko, babaliktad na naman, oh. O, ito. Tingnan mo, may ito na ang, sabi niya dito, nakalagay ito, safe and effective, ano? Nakalagay, safe and effective, ito na ang resulta. Baliktad sa inyo yan, ha? Ang nakalagay, ito na ang resulta. Tingnan natin kung ano yung panoorin natin. May 3, 2021 yung video niya. Na 100% walang mangyayari sa inyo pag nagpabakuna kayo. Ulitin natin. Hindi ko ma-assure kayo na 100% walang mangyayari sa inyo pag nagpabakuna kayo. Bago pa itong bakuna, hindi natin alam na baka sa ibang araw may side effect na dumating, hindi natin masabi kung after 1 year, 2 years. Tapos, ang bagong balita, kailangan natin itong bakuna every year or every 6 months. So, mas okay magpabakuna. Pero I cannot assure you 100%. Payag na po kayo, magpabakuna na kayo. May konti talagang nagkaka-side effect. Magkakaroon ng serious side effect at meron din namamatay. Nakakimo. Nakita nyo? May side effect. Pero magpabakuna kayo, hindi ko alam ba't parang ano nila ron, ano? Parang nasabi niya yon. Pero parang sinabi niya ako, ulitin natin. Tingnan niyo, dito ko i-DDN. Itong video na ito, saka natin pag-uusapan, ito saan nagsimula? Kasi gusto kong bigyan ng analysis, may karapatan ng mag-analysis kung paano sila, bakit sila nagkasakit pareho. Magkakaroon ng serious side effect at meron din namamatay. Oo. Meron din namamatay. Mabigat yan. Ito ang pagkakamali niya. Dapat inalam ni, bago siya nagbigay ng ganun, ano, it's a big responsibility mag-rekomenda ka. Ano man bagay sa medisina o kahit doon sa energy, ako, inventor ako ng alternative energy and research ako ng energy and medicine, ano. Ako, sa bawat testing ba, kasi ito, dapat alam ni Willie Ong na itong COVID vaccine ay just experimental. Alam niya yun. Naku, may tumawag pa. Sana may sumagot. Nakasingay tayo. Sagutin ko muna. Baka importante. Wala. Okay. Nawala ba? Mamaya na lang. Ito ang hindi nakita ni Willie Ong. Hindi niya na-focusan yun, ano? Nagrekomenda siya, isinalang niya yung kanyang karanasan at don't forget sila nag-aral kaya hindi natin pwedeng sisihin. Yun ang mindset nila dahil doon sa pinag-aralan nila. Kaya doon tayo. Meron lang hindi na si Willie Ong dito. Ipinupost niya na ito sa lahat ng tao. Magpabakuna kayo. Hindi nga lang niya tsak, diba? Hindi niya nga lang yung salitang tsak, ha? At may mga side effect. Ang iba namamatay. Tingnan mo, ha? Pero ito ay experimental. Ang isang, kayo na lang, kayo mag-analyze kung tama yung suggestion niya. Magbigayan tayo opinion. Halimbawa, meron kayong 100 baboy o 1,000 baboy. Meron kayong experiment kung paano ito gumaling sa isang lagnat o ano.
Di ba? Lahat may sakit, 1,000. Yun ba, bibigyan nyo lahat yung 1,000 o baka 10 lang? Experiment lang eh. Ako as a scientist, baka wala pang 10. Baka 5 lang. Pag pumasa sa 5, abay gagawin ko 10. Pag pumasa 10, kasi iba-iba eh. Sa ganung process, unti-unti, magkakaroon ka ng idea. Kasi kahit anong ilagay natin sa katawan natin na hindi resident sa ating katawan, kahit nga resident sa pwedeng ma-overdose, pwedeng magkaroon side effect, yung side effect sinasabi, kaya dahan-dahan. Ang nangyari rito, ipinus ng gobyerno, nagmadali ang gobyerno, milyon-milyon ang nabakunahan, nasa 80 million nata. Nakuha nyo, dun pa lang, may something wrong. Dapat, since experiment ito, binigyan mo na kahit 6 months na mga 10 tao, wala, experiment, tuloy-tuloy yan, whether you like it or not. Isa na ako sa nabakunahan. Bakit? Hindi ako makakalabas eh. Sige, huwag kang magpabakuna. Pero hindi ako lalabas. Since alam ko naman ang gagawin ko, na ang bakunang ilalagay sa akin, virus na mahina, just to introduce to our immune system, magkaroon ng familiarization, na pag dumating yung ganung virus, aatakihin niya. It's a training. So virus, adenovirus ba yun? O something, mahina lang, pero virus pa rin. Pero ang ginawa nila, in-injection na ng 80. Experiment. Hindi naman ganun ang ginagawa ng mga scientists sa medicine. Katulad ng polio. How many years? 100 years bago nila na final. Si Juan Clavier pa yung nag-post sa polio. Kaya sumikat siya ron eh. Dr. Juan Clavier, naging senador, siya pa yung nagawa ng batas. Pero ang polio, konti. Hindi nga niya nalala. Sumikat lang yan nung tested na sa 1,000 tao eh. Many years. Kaya hindi ako against sa bakuna. Don't forget, don't be mistaken. Hindi ako dyan. Dahil, kaya lang, dapat dumaan sa proseso. Ano yung proseso? Yung tinatawag na trial. Na may mga quantity yan. Pag first pa lang, konti pa lang, unti-unti, lumadami. Kaya lang itong vaccine na ito, ewan ko, nakakalungkot. Eto na. So ano naman ngayon? So what? Marami. Hindi maganda nga, katulad ng sinasabi. Tingnan natin. Ako muna. Hindi, ito na. Sige, panoorin muna natin si Chemo. 1 year ago, okay naman. Blood test, okay naman. Walang na Diba? Walang nakikita. Hindi ko ma-assure kayo na 100% walang mangyayari sa inyo kung nagpabakuna kayo. Meron na kami babalita sa'yo, medyo malungkot na balita. May breast cancer. Hindi namin alam ang stage. Baka stage 1 o stage 2. Tapos nagki-chemotherapy na siya. Bago pa itong bakuna, hindi natin alam na baka sa ibang araw may side effect na dumating, hindi natin masabi kung after 1 year. Ngayon ko lang napanood ito kasi pero yung kabuuan hindi. Yung konti lang, mga few seconds nga lang. Ito, tuloy-tuloy na ito. Tutuloy natin para magkaroon ka idea dahil ito life-threatening decision ito. Life-saving and life-threatening decision. Wag na wag kayong bibitaw rito. Wag yung baliwalain to. Dahil mamaya ikukuha sa inyo ano naman yung actual na karanasan ko matapos magbakuna ako at doon sa mga kasamahan ko sa ibang bansa. Kung nakalagay ito, balik na safe and effective. Ito naman, ito na ang resulta. Magkano tayo pag-aralan natin kung panoorin nyo sa kasi may lagay ko sa YouTube ko tayo.
normal lang, mawawala naman to. Tayong Pilipino, ganun eh. Ay, normal lang, sumakit ang tiyan ko. Huwag ko nang pansinin, obserbahan. Doon po tayo nahuhuli. Halimbawa, humingi ng dugo. Once lang naman eh, baka hindi na umulit. But then, yun ang huling sign na binigay sa inyo, nakakaiba. Basta, pain, ang cancer po, lagi may kasamang pain. Tama siya, pero hindi naman lahat. Huwag nyo na pong obserbahan. Hindi ko ma-assure kayo na 100% walang mangyayari sa inyo pag nagpabakuna kayo. Baka sa ibang araw may side effect na dumating, hindi natin masabi kung after 1 year, 2 years. O ito, kung titingnan nyo, cancer increase after COVID vaccination. Buong mundo ito. Mga kasamahan ko. Ito, nakasulat. Baliktad lang yun sa pagkaano nyo na. Pero tingnan nyo na lang doon sa bibigay ko sa inyo ng link pag nag-message kayo sa akin. Ito, nabalita ito ha. I think sa Korea ito ha. Ito ang tumaas na cancer ha, nakasulat. Hindi ganong malinaw sa inyo eh. Cancer increase after COVID-19 vaccination. Study period 2021-2023. Kaya yung sinasabi nito, may malapit sa katotohanan nito. Ito ngayon ko nga lang napanood eh. Oh, pati sa puso. Marami silang inarito. Eto, ako naman. So, since ito yung issue natin, although marami akong discuss dito, dahil maraming sinabi sila Willie Ong dito, gano'n na naman. Nagsasuggest na naman si Willie Ong, pinatutunayan nila. Kasi wala naman silang kikitain dyan eh. Suggest, Pero dapat mag-iingat sila sa pagsuggest. Nakikirami tayo at inabot sila ng ganong kalagayan. Honest tagang gusto naman silang tumulong. May ganun talaga. Kahit ako nangyayari sa akin eh. Tumulong ka na pasama. Pero ang totoo, ang titingnan natin yung puso, yung intensyon. Kasi yun ang available, yun ang alam nila eh. Bakit? Nag-aaral sila medical doctor. Hindi nga lang nila na yung ginawa ni Senador Doc Juan Clavier. Bakit nagsabatas pa siya, nagsuggest ng alternatiba o traditional healthcare? Hindi niya na yun. Tapos, hindi niya rin nakita na ito experimental. Ba't kahit ka naman, pang grade 1 lang naman niya, experimental, ba't hindi konti muna? O hindi, pagdating ng sinaksak sa lahat. Ginamit ang sundalo, ginamit ang barangay, ginamit ang pulis, para walang makaporma, saksakan kayong lahat. Tapos may pipirmahan kang waiver. Experimental lang. Experimental. Sige, waiver. Dapat mga 100 lang. Yun ang nangyari. O, ito na. Ako naman. Di nandiyan na. True story to. Ito, inuulit ko base sa akin. Ako, 1978 pa ako, nagte-therapy, natural. Nagbabasa na ako. Katulad, ang unang naging pasyente ko, misis ko. O, ano na natin? Passport. So, marami na ako na-therapy. Simula sa misis ko, siya nag-iisa. 78 hanggang 2022, April. Marami na akong pasyente. So, ilang taon na yun? 78 sa 2000 is 22. Tapos 22. So, 44 years. Sa 44 years ko, siguro ang na-therapy ko dyan, nasa, sabihin na natin, hindi pa naman ako full Wala pa akong lisensya o wala pa akong certification DOH, hindi ako 8 to 9,000, more or less, ganyan. Iba-ibang sakit na. Pero mabigat yung sakit ng sinimulan ko, sa misis ko. Kaya napag-aralan ko halos, Pero hindi ako tumigil. So, 2022, na-release na yung certification ko mula sa DOS. Binigyan na ako ng go signal. April 2022, doon nag-therapy ako. Itinayo ko ito sa may EDSA malapit sa GMA 7. May ako naging kasosyo ron. 5 kami. Ayun. Tinanggap po. Araw-araw ang dami. Tandaan nyo ang therapy ko, eto. Hanggang ngayon, mula April 22 hanggang ngayon, umabot ng may 7,000 na. Dahil minsan, may time na 20 ang pasyente ko sa isang araw. May time na 5 lang. Lalo nang medyo katatapos ang pandemic,
minsan 10. Hindi mo masabi. Pero kung kukuwentahin ko sa este, hindi lalayo sa 7,000 o baka higit-higit na, no? Bago yan, ano ba yung therapy kong ginagawa? Ang therapy ko ito. Tinetest ko ang dugo ng katawan ng tao bago ko i-therapy. Anong dahilan? Kasi nasa Biblia yan. Kailangan malawak ang alam mo as much as possible. Lawakan mo yung kaalaman mo sa kondisyon ng dugo ng tao. Kaya pag nagpa-therapy kayo rito, tetesin ko yung dugo nyo. Yung CBC, kailangan ko yan. Yung tetest dito, kukunan kayo rito sa dugo o rito. CBC, kailangan ko yan. So testing, pero hindi yan ang accurate. More or less, nasa 40% lang yan. Huwag kayong umasa rin. Kaya ang daming wala naman sakit. Ang chemistry, ayos naman. Pero katulad ng misis ko. Lalayo pa ba ako? Katulad ng misis ko. Walang sakit. Misis ko, mamamatay na, wala pang sakit, kaya ibang tanggapin nyo. Alam mo kayo, pamilya nyo, mahal nyo sa buhay. Makakaaway nyo yung doktor. Ano ba yan? Wala kang sakit, bigyan ng biko. Kung wala sakit, ba't binibigay ako ng Nakaipon nga ako ng ganung dami, isang bowl na gamot kasi bibili ka, isang box. Pinainom, hindi pala Hanggang nakaipon ako, napakarami. Puro test and trial. Hanggang sa hindi nga alam kung ano sabi ko. Kana, marami akong nakaaway na doktor. Ba't ganon? Ewan ko ba? O, eto naman to yan ngayon, Sila Willie Ong, tsaka Lisa Ong, mabubuting tao yan. Hindi ko inaan sila kasi ang importante sa akin yung intensyon, Kaya ako, magbibigay ako sa Jesus sa kanila. Siyempre, tao tayo, minsan may nai-skip tayo, katulad na ipinalabas. O hindi nakita ni Willie Ong na yun experimental. Dapat, ang sinadyos nyo, antayin muna natin yung resulta ng experimental. Dapat ganun. Kaya lang tinodo na. Hindi mo alam. Siya rin na nagsabi. Hindi natin alam magkano. Ngayon pala, may mamamatay. Totoo, ang daming namatay. Pati sa ibang bansa, hindi lang dito. Ano nangyari? Eto na, kwento ko sa inyo. True story to. Ito karanasan ng iba na naging dahilan para maibenta nila ang lupa at bahay. Naging dahilan kaya namatay ang isa sa pamilya nila. Ito ikukwento ko sa inyo. True story to. Pag sinabi kong ikinukwento ko sa inyo, hindi 100 tao to. 1,000 tao. Nung nagte-therapy ako, dumating yung April 22, natandaan nyo nag-expose na ako, nag-advertise na ako, nagsalita na ako sa TV, ganyan, radyo. Tsinaga ko yun, ang hirap nga ng buhay ko noon Pero bawat punta nila, chinecheck ko yung dugo. Kahit bago pa yung pandemic, 2018, chinecheck ko na yung dugo. Doon ko napansin. Dapat ang dugo ng tao, ito, may napansin akong mabigat. Ito. Ituturo ko sa inyo, Hindi, nakakalungkot ako, nalulungkot ako rito kasi medyo, alam mo, mas maraming taong mabait, mas maganda sa Pilipinas yun, kaya lang, ano ba nangyari? Dali, ha? Nakita nyo ba yan? Ewan ko, iayos ko na naman tong ko. Ha? Sandali lang hindi ako professional na vlogger o itong ko nga, ayan. Alam nyo ba na, ayan, kita? Ito, nakita. Nakita nyo, paa yan kamay to pula, pati yung ulo pula. Alam nyo ba, kung healthy living kayo, kahit na 50 years old, pula pa rin yan. Kahit 50 years old kayo, basta't mo. Lalo na kung 20 years old kayo, bata pa kayo, 15, 20, 18. Mas lalo na, di ba? Never pa ako nakakita sa tagal ko na, although bihira ako sa bata nagte-therapy, pero kadalasan pag chinek ko, mapula yan, ganyan ang kulay. 20 years old, 20, hindi pa naranasan yung umitim. Bigla ako nagte-test kami, meron dumating pasyente. Actually, bata ito, 18 anyos na stroke.
Nasa EDSA kami ha. Chinik ko, ang itim, bakit umitim ito? Hindi ko pinansin. Umitim, o sige, itim, linisin natin, i-detox natin, ganun lang. O, wala pa akong idea eh. Eto na. Sumunod, meron na naman. Bata, alam mo ba itong tatay nito nagtatrabaho sa Senate? Sino ba? May sinabi siyang kaibigan nga ata ito ni, basta sa Senate siya nagtatrabaho. Ang anak niya, I think 15 years old. Napansin nila, parang nahihirapan huminga. Ang ginawa nila, dinala sa doktor. Hindi nakuha, hindi na nahihirapan ko, pinainom. Hanggang sa may nag-ano sa kanya, nag-suggest, dalhin mo, meron doon. Ngayon, nagte-therapy si Doc Abiso. Actually, hindi pa doktor ang tawag sa akin noon eh. Therapist pa lang kasi nga. Hindi pa ako graduate, wala pa akong PhD 2022. Pumunta sa akin, nakita ko, chinek. Oh, ba't ang itim nito? Ang itim talaga ng dugo. Tapos tiningnan ko yung mic, niya, ang dugo niya, mas malala pa rito. Tingnan niyo to, ha? Mas malala pa rito. Don't forget, 15 years old. Eto na, nagkaroon na akong interest kasi sobrang bata eh. Tapos tinake ko sa microscope. O, check natin yung microscope. Sana wag maano. Dapat ang dugo natin, ganito ha. Tingnan nyo. Ba yan? Malas naman. Mahina yung internet. Sandali lang ha. Ako, sayang ito. Napaka-importante. Pero ito, part 1 pa lang ito ha. Subaybayan nyo ako dahil 1 oras. May 1 oras na ba ako? Dali. Anong oras na ba? Anong oras na ba? Tingnan natin. Oh, 1 oras na pala. Mag-1 oras na. Ito. Oh, halimbawa, ito na lang. Hindi. Hanap nga tayo ng ito para malinaw. Okay. Hanap tayo ng malinaw. Hindi ko magalaw yung camera dahil baka masira yung hindi. Oh, ito. Picture na lang. Kaya lang, ano pa nangyari? Ayun, tingnan tagal, internet, visit na internet na yan, Laki ng binabayaran namin, 2, may Globe kami, may PLDT. Oh, eto So, nung nakita kong maitim na yung dugo niya, malaking surprise ako noon, Pangalawang pasyente, tandang-tanda ko talaga. Although yung mga matatanda, 50 anyos, hindi ko na kadalasan niya maraming maitim na yan, Kasi may edad na eh. Baga sa sasakyan, yung oil niya, maitim na. Hindi ako masyadong ang nakapagbigay sa akin ng atensyon, yung 18 years old na na-stroke at yung 15 years old na hihirapan huminga. Doon ang nakaano sa akin. Tinig ko yung dugo niya. Alam niyo ba ang dugo niya? Ewan ko kung malinaw sa inyo. Ganito. Ayan, Antayin natin lumiya. Ito. Para siyang cactus na bulutong-bulutong. Hindi ayos yun pag ganun. Dapat ganito, bilog. Yan ang normal sa edad na hanggang 40 years old, ganyan. Ako nga, 70 na ako mahigit, ganyan ang dugo ko Ito yung dugo ko Kasi naalagaan ko Dahil may trabaho ang ating dugo mag-deliver ng nutrients, mineral sa buong katawan. Ayan, Kaya, pero doon ako nagsimula. Doon ko na, nagtanong na ako. Tinanong ko siya, ano ba ang ginawa nyo? Iyon pala, kababakuna lang nang wala pang 3 buwan. Nabakunahan ba siya? Ano bang ginawa? Yun nga, sinabi. Kasi, ayun. Suspect ko na. Wala kayong ibang ginawa, hindi, bakuna lang. Yung pagkain nyo, tiyanin ko rin yung mga pagkain Tenray sila, wala kaming pagkain na nabili, ganun-ganun, o nalaso niya, o natuka ng ahas yung anak niya. Ang ginawa ko, kinuha ko yung file nung na-stroke. Kasi yung na-stroke, ganun din ako, ini-expect ko na-stroke dahil malapot ang dugo. Pero ganun din yung dugo, parang cactus na maraming tinik-tinik, parang
popcorn na hindi ganito. Ayun na, tinanong ko, nagpabuko na yung ano ko, siguro wala pang 1 buwan. Yun na, simula. Nako. Although ako, nagpabakuna rin, pero may ginawa ako. Nag-cleanse ako. Kasi expected. Pero hindi ko masyado pang pinaano to. Hindi ko masyadong binigyan ng pas. Basta ako, nag-cleanse ako. Yung misis ko, cleanse ko. Yung anak ko, kinleanse ko. Wala pa ako. Doon lang itong, nung simula 18 years old, saka yung 15 years old. Doon lang. Kasi isa, 18 years old, na-stroke eh. Isa naman, kaya nagpunta kasi nga nahihirapan nung mga. Ganyan, dikit-dikit na, baga sana hindi makapag-deliver ng oxygen. Yan. Eto na, dalawa yun, ano? Naku, araw-araw may pasyente kami na, yun nga, inabot ko ng 7,000. Doon ako mismo may karapatang mag-validate na naka-apekto yung bakuna. Yan sa akin ako. Hindi niyo ako pwedeng questionin dyan. Una-una ako lang yung pag-aralan niyo kung anong ginawa ko. Tanong niyo, pero kung questionin niyo ako, huwag niyong gagawin sa akin yan kasi mabigat ang pag-aaral ko dyan. Kaya, nung nalaman kong gano'n ang sitwasyon, naku, inextensive ko talaga yung pag-cleanse. Kaya ang therapy ko ngayon, nakapokus sa cleansing ng gut. Sa bituka, nilinisin natin bituka. Pag inom niyo nito, ito. Tsaka ito, may herbal tea, ito, 14 hanggang 20, ito. Sa lalaki, madadagdagan lang ito, yung Prostalib. Baliktad nga lang yung pagkano rin, Makita nyo, tatai kayo ng itim. Hindi ko na i-record kahapon, Dito, may cancer kahapon, dumating. Uminom niyan. Dok, ba't ganun? 4 na araw akong tumatay. May cancer to, I think liver cancer, ilalabas ko yun. Sabi niya, bakit 4 na araw na akong umiinom, ang itim ng dugo ko, tsaka baho. Sabi ko, tinanong ko siya, yung unang dumi mo ba? Baba? Ay, oo. Kasi bahay namin hindi na napakalaki. Nagreklamo yun daw yung apo niya. Ang napakaitim. Although ngayon hindi hindi ko lang baka kaya lang, dumi siya ng dumi. Talagang naglilinis siya. Kaya yan ang mangyayari pag talagang Tapos ganun din. May cancer siya at suspect ko rin, liver cancer siya. Liver cancer nga. Hindi, makikita nyo rin sa dito, panoorin nyo. Inano ko yun Andito, saan naman yung YouTube ko? Yung YouTube ko, panoorin nyo to, Ito yung channel ko, Doon sa home, makikita nyo, ito, mapapanood nyo dito. Nakikita, ito, liver cancer, fatty liver cell. Ito yung pasyente. Sinasabi ko nung pagkainom niya nito, ayun, dumimi siya. Tapos ganon din ang story nito, nagpabakuna. Sabi nga niya, alam mo, Dok, simula nagpabakuna, nanghina ako. Puro ganon ang story rito. Kaya ito masasabi ko sa iyo, marami pa tayong pag-uusapan dahil 1 oras, di ko na Ang masasabi ko lang, mag-ingat kayo. Dahil hindi nyo kayang talunin ang karunungan ni Doc Lisa at Doc Willie Ong, pero tinamaan pa rin. Ang hindi ko lang doon kay Doc Lisa, tsaka kay Willie Ong, ito sa video na ito, hindi nila binanggit dito yung pag-maintain ng nutrients, mineral. Lahat ng sakit doon nagsimula. Ito gusto kong isingit lang ito. Lahat ng sakit nagsimula sa deficiency of nutrients, mineral. Kaya mapula ang dugo because of this mineral. Kaya nakapag-deliver na yung stem cell na i-convert into hemoglobin and white blood cell because of mineral nutrients. Kahit mag-produce ka ng ng stem cell, pero kulang ka sa mineral nutrients, iyan ang nagpapalakas sa stem cell to become a powerful red blood cell and white blood cell. Ngayon, bakit ko isiningan ang mineral nutrients? Alam niyo nung injection tayo, sa akin sa
iitim ang dugo nyo. Mag-oxidize. Mag-oxidize ang mineral nutrients. Hindi pa kompleto, hindi balanced diet. Tayo, nilalang tayo. Saan tayo? Nilalang tayo na mula sa lupa. Na sa katawan natin. Kaya tayo naging ganito. Pag ginagawasan, magkakasakit tayo. Kaya kailangan i-mean ito. Huwag baliwalain ito. Baka mamaya, saka kayo mag-decision. May tayo na pwede kang mag-decision. Pag minutes ng hour na dahil between life and death, wala na. Ito ang sinasabi ko sa inyo. Pag-aralan yung maigi. Panoorin nyo ito, ha? Nasabi ko riyan. Tsaka ito, mga live ko ito eh. O ito, sinabi ko rin dito, ha? O, mga live yan, sunod-sunod, na tayo galing sa lupa, may mineral nutrients, at para ma-maintain natin ito, di tayo magkasakit. Naggawa ang Diyos ng mga halaman, puno, gulay, bulaklak, yan, dun manggagaling ang mineral nutrients. Pag wala tayong sakit, hindi bababa sa 30. More or less 30 different herbal ang pumapasok sa katawan natin. Kaya palagi kong sila sa gulay, siyempre, iba-iba. Everyday, iba. Yung carbo ay 5% lang, yung protein, yung karne, yung carbo, yung rice, mga 5-5 lang. Pwedeng lumaki yan, tumaas, kung sakaling kayo, atleta kayo, o ang trabaho nyo talagang palagi kayong pinapawisan, tataas lang yon. Kasi yung sugar, iyon ang pinakagasolina natin. Yung protein naman, yun ang pinaka-muscle para mag-build up tayo. Kaya tingnan nyo, pag kumain kayo ng karne ng baka, mabilis lumaki ang bata dahil doon. Kaya pinainom kayo ng gatas, ha? O yun. Ngayon, nilalang ng Diyos ang puno, bulaklak, etc. Dapat kinukuha natin yon. Pero wag niyong gagawin na, di maganda pala kukuha ko sa lupa. Ilalaga ko, then, yun. Mali. Kasi dapat, idadaan sa halaman. Halaman, ba't dumami? 30. Kasi iba-iba ang halaman. Katulad ng saging, ang concentration, potassium. Ayan. Kaya marami. Pag may kayo, hindi bababa sa 40. Tama na muna ito. At ito, pag-usapan natin, ito, i-discuss natin, kasi ba naman, katotohanan, dahil, tayo, everyday, nagbabago technology, at may realidad. Kailangan, nilagay ko nga rito, ano ba yan, ha? Ipikat. Pangalawa, available. Pangatlo, pagkakasusin mo is 5 milyon. Para ka bang sinabi doon sa mga tao, marami. Yun ang technology. Hindi pwedeng mag-success ka sa lupalo ko sa proton therapy, chemotherapy, immunotherapy, at iba pa. And they are talking more sa hindi kaya. Ito ang pag-uusapan natin. Ano ba yung labo? Ito yung gagawin natin. Ha? Pupunta lang sa YouTube kung gano'n kayo. Katandaan nyo, pinakalas ko na ito. Ito na ang simula na marami na tinatamaan na serious na sakit. Yan na ang manifestation ng pag-usapan na ito. Kaya sabi ko, i-discuss ko ito. Kaya susunod, ang i-discuss natin, yung ibang mga sinabi nila, sila,
tsaka in reality. Yan ang problema. Dito, marami na nagpupunta, hindi wala lang ang pera. Baka mura na. Lalo na ngayon, nagkaroon issue sa flood control. Yung mga investor, wala, no? Anyway, sige, siguro bukas, mag-vlog na naman ako, marami na baka kung ano nyo, o kung may sakit kayo, anong ginawa nyo, mali kayo, para mayano rin natin sa mga tao. Nung 60 pa lang, pag inabot ako 60, gusto ko araw-araw may nagagawa akong mabuti. Galit man sa akin noon, kakakin ko, pabigyan ko ng ano, hindi ka naman humingi ka ng tawad, kaya ko, ako yung ginagawa ko. Everyday, gawin natin yun. Parang Diyos naman, sa araw, didingin tayo. Basta ditong ginawa ko, huli na, nasabi ka through experience, kung ako ngayon, 70 naman ito, yan, buko ko yan eh. Buko ko eh. Oo. Iba, tingnan nyo. Ito, kung nag-audio nyo, sino bang ito naman yung dugo ng ano, 15 years old, hirap nga. Ito, marami kayong matutunan sa akin. Mag-subscribe lang sa akin, share kayo. Panoorin nyo, wala namang kayong ginawa. Diba? Kayo mga sa buhay na nasa abroad, kung nasa abroad naman kayo, i-share nyo sa ano, panoorin nila itong video na ito. Marami na ako natulungan o operahan na sa puso, awan ng Diyos, nila na operahan. Sa cancer, ganun din, ibabay sa akin. O sige,